Sa inyo mga kasikle, ngayon i-bike check natin yung bike ko. Ang setup pala ng bike ko is all mountain siya. Ang tawag ng iba dito, minsan parang hardtail enduro na eh. Pero ang pinagkaiba nito sa XC setup, yung XC kasi kailangan yung gulong nila mas maninipis, yung travel ng port mas mabababa. Dito naman sa all mountain, mas maganda yung makakapal yung gulong kasi made for trail siya, tsaka yung travel niya mataas. Ngayon, i-bike check na natin. Simulan natin Ngayon, sisimulan natin sa frame. Ang frame nito is Brusco Machete na boost. Small size siya. Tapos, ang port nyo is RockShox Recon RL boost. Size 29 siya pero yung wheelset ko 27.5 lang. Oh, tapered ka. Tapered frame. Boost din yung frame. 29 yung port ko, pero yung wheelset ko is 27.5 lang. Tapos ang seat post ko naman ay Giant Contact SL na dropper seat post. Ito yung remote niya. Sa cockpit naman niya is Giant Contact SL na handlebar, tapos ABR Diablo na stem, tapos Giant Contact SL Veil na dropper seat post, tapos Velo saddle. Sa drivetrain naman, Jore M6000 na brake, SLX shifter na 10-speed, Jore M6000 na crank, Jore M6000 na RD, tapos Jore na chain, tapos Submit na na cogs. Ilang speed siya? 10 speed. 10 speed lahat? 1142. 11 to 42 pinaka. Tapos yung pedal niya is Shimano DX splits pedal. Nakaano siya, no? Yung parang malaki, hindi lang clicks. Oo. Medyo malapad siya. Sa wheelset naman, ang hub niya is Crimson Globus, tapos ang spokes niya ay pillar. Sa rim niya is Weinmann U40 rim and Swalbe tire na 2.25. Yung hub nga pala na gamit ko ngayon is Crimson Boost. 6 pulse siya, compatible naman siya sa 12 speed na XD drive, wag lang microspray. Pero meron napapalitan naman siya ng pre-hub. Ang kagandahan dito sa Crimson, mabilis siya maghanap ng pyesa kasi doon lang mismo sa pinagbilan mo, meron siya mga spare parts natin doon. Sound check natin, sige. Sound check kuya. Ano yung mga na-experience mo dun sa bike dyan? Sa bike mo ngayon? Etong sa bike na ko, since trail bike siya, medyo hindi ko alam kung tatanga-tanga lang talaga ako. Pero may pagkakademonyo to eh. Last year, nag-trail kami sa downhill Patiis, na-dislocate ang daliri ko dito. Yan din yung gamit mo ngayon. Ito ang gamit ko. Tapos, this year lang, January 9, nag-trail ulit kami. Pag-jump ko, humiwala yung cleats, yung paa ko sa cleats. Tapos namali ako ng bagsak, umangat yung buto ko dito. Hanggang ngayon, nakaangat pa rin siya. Di ba dati, galing ka sa mga ordinary bike lang, di ba? Napapansin ko. Tapos nag-upgrade ka dyan sa mga high-end na mga pang-enduro. Ano yung mga na-experience mo dun?
kakaiba? Hindi, nagsimula kasi ako sa I think 2018 na ata. Nagsimula ako sa Trinks lang na tagpa 5K. Tapos, syempre, baka na ako ng Timberland. Marami makikita mga bike na magaganda. Syempre, Medyo naiingit-ingit ka rin. upgrade ka ng upgrade. Tapos, pagdating next year, nagpalit ako ng Mountain Peak naman. Yun, full XC setup siya. Medyo okay naman experience ko sa kanya. Lagi ko siyang nilalong ride. Tapos, may nakita ko tong Brusco Machete. Nagandaan ako sa kanya. Pero hindi ko alam na magkakaiba ko pala yung all mountain, yung mga purpose nito. Tapos, yun, nag-research ako na yun nga, made for trail pala siya. Eh ako, mahilig naman ako sa trail. Kaya, from XC, nag-adjust ako to all mountain. Yun yung gamit ko na siya ngayon. Halos every year ako nagpapalit ng frame kasi ito halos nakaisang taon na sa akin, marami na rin experience. And kasi nga madalas ako ma-aksidente na hindi naman talaga maiiwasan sa trail yun, common yun sa trail. Yung dalawa lang talaga yung malala, yung na-dislocate ako at yung na umangat yung buto ko dito. Ngayon, nagbabalak ako magbalik ulit ng XC setup. Pero meron ka ding yung mo dyan? Meron akong XC ngayon na ginagamit pero binibenta ko na siya ngayon. Kasi ito rin, may nakaabang na din. May nakaabang na din, parang memories na lang. Kasi bala ko siya ibenta, magbabalik ako ng XC setup. Tapos i-upgrade mo na lang ulit. I-upgrade ko na lang ulit. Kasi since nakaangat mo yung buto ko dito, panigurado medyo iwas na ako sa trail. Sa mga trail kasi yung buto mo, di ba, malalasbag. Medyo laylo na ako sa trail kaya magbabalik XC ako. Pero kahit na ganito to, kasi dati bago lang naman yung XC ko na isa eh. Eto, naipapang long ride ko to. Sa Bulacan, di ba? Sa Bulacan din tayo. Kahit na ito, dala ko to, nagtagaytay kami. Kaso nga lang, ang pinaka-downside niya is napakaunat talaga ng gulong. Kasi nga, yung knobs, di ba, makapal. Ang tabaan ng gulong, ang taas ng travel, talagang lugi ako sa mga kasama ko na naka-XC. Kaya, ayun, magpapalit XC na ulit. Tama. Bata pa lang ako, mahilig na talaga ako mag-bike. Pero ang gamit ko lang ng BMX, yung mga pinagamit na pan-tricks. Tapos, nung nag-high school kami, grade 10, naiingit ako sa mga tropa ko na sila Joshua Bear, sila Van, sila Miguel. Shoutout sa inyo. Dahil sa inyo, nag-bike ako. Kasi naiingit ako sa kanila, nagra-ride sila. Kaya ako, BMX lang bike ko nun. Kaya binenta ko yung BMX ko nun para makabili ako ng mountain bike. Tapos tinulungan din ako ng mama ko na binigyan niya ako ng pera para pandagdag dun sa mountain bike ko. Tapos doon na nagsimula lahat, nag-upgrade ka na. From di ba, BMX. Doon na nagsimula yung sakit na kasi syempre, baba lang, mumurahin lang. Tapos medyo naingit-ingit pa, di ba? Ngayon, yung 5,000, isang pyesa na lang. Lalo na pandemic, pang di ba? Ano yung parang purpose ng pagbabike sa'yo? Sa akin, ang purpose ng pagbabike, hindi naman ako para para makipag-compete talaga. Hindi naman ako yung klase ng tao na kaya hindi ko kailangan magpalakas para mag-compete. Ako, gusto ko lang makapunta sa iba't ibang lugar. Parang libre lang, mga libre. Gusto kong magpunta sa iba't ibang lugar para kumain ng mga pagkain doon. Matry yung kung diba sa ibang lugar. Tsaka isa sa benefits ng pagbabike sa akin, dati sobrang taba. Hindi mo sobrang taba, pero mataba ko dati. Medyo nabago lang ngayon. Medyo pumayat lang ng konti. Tsaka yung sa family ko kasi, sa side ng papa ko, marami sa kanila yung merong sakit sa puso. Tapos namamana daw yun kasi doon pa sa lolo namin. Kaya gusto ko sa akin yun? Para ma-prevent mo, para maiwasan mo yung ganung diba? Sa pagpili mo ng mga pyesa, di ba nag-start ka sa mga low-end na bike parts, tapos nag-high-end ka ng mga bike parts. Ano yung mga usually na tinitignan mo doon? Hindi, syempre, bago ako bumili ng pyesa, nagre-research muna ako. Tapos kasi maraming naglalabas ang peke na pyesa ngayon eh. Minsan napupunta talaga ako sa mga site ng brand para i-check kung ano yung pinagkaiba ng peke sa original. Yun. Isa rin yun sa mga dapat kailangan, no? Kaya, so far, nakaiwas naman ako sa peke. wala ka pa na-encounter na nabili mo peke? Meron din, pero marami din. Nung newbie ako. Nung newbie ako, syempre may ibang peke talaga eh. Pero ngayon, so far, wala naman. Kaya hindi yung dapat iwasan nila, no? Dahil marunong din silang tumingin ng peke. Peke o kaya orig, no? Madali lang research lang. Ano yung pinaka parang memorable sa'yo na moment nung nagbabike ka? Ganun? Ang pinaka-memorable na ride ko yung nag-downhill kami sa Patiis. Yun din yung na-dislocate yung daliri ko.
Kasi that time talagang bumaldog ako. Tapos yung seat post nito, hindi pa siya naka-seat post dropper eh. Mountain peak yun, di ba? Oo, pero bumalik ko siya na gano'n, na gano'n siya, tapos warat yung ano, puro warat yung damit ko, warat yung cycling ko. Sila, inaaya na nila ako na bumaba na, wag na namin ituloy. Eh kaso nga lang, nung paahon kami doon, ang daming tao. Eh ako, nahihiya ako, baka mamaya, magtawa na. Kaya tinuloy namin yung trail. Ano habang dislocate yung ano mo, yung... Hindi ko pa siya talaga ramdam eh. Ay, Eto, hindi ko pa siya ramdam nun. Pag uwi ko na. Doon ko lang na. napansin. Yun yung sinabi yung baldog ka eh, no? Oo. Siya, tas ito rin, nung nangyari rin to, pag nung nangyari to, hindi ko pa masyadong ramdam eh. Tapos nung tumagal-tagal na. Hindi, kasi di ba pagkabaldog ko, ano pa eh, nag-aya pa sila na, tara, ikot pa tayo, isa pa. Hindi ikot pa ulit kami sa trail. Tapos nung nakatigil na kami sa pag-trail, nung pauwi na yun, tsaka ako na siya. Doon nararamdaman yung baldog mo. Siguro, kaya rin siya lumala dahil tinuloy ko pa yung Ay, kasi di mo pinansin nung una pa lang, nung di na na-medic na first aid. Tapos ito, akala ko lang talaga siya, lamog lang siya. Pero 2 weeks na, hindi pa rin tsaka ko lang siya pina-orthopedic. Tapos doon mo na nalaman na talagang may pila. Nakagaling ako. Sugdo lang yan. Shoutout nga pala sa magulang ko, kay Papa Chayma. Shoutout sa mga magulang ko, kay Mama, tsaka kay Papa. Tapos sa aking love of my life. Tapos sa mga tropa ko, nandito, si Redel, si Louie. Yan, shoutout sa inyo. Tapos kay Gian, kay Lawrence, na hindi pumunta ngayon. Pati na rin kay Miguel, pati sa ibang tropa ko. Marami kayo. Baka magtampo pa iba kasi hindi ko nasabi. Pero lahat na nga ilala ko, sinashoutout ko na kayo. Tapos sa team namin, Team Padjacals. Hindi naman actually team, pero samahan. Samahan lang. Shoutout. Salamat sa panonood, sa pag-bike check ko sa bike ko. Subscribe kayo kay Richmond Gabi. Bye-bye. Bye-bye.